mabilang itimayo Simang tagkabiag kung siyang nilipat mo Siyempu tigaw Ken rabiti analingaw Intang tuwad wakas na tarnaw Akan taigid jay baybay Iti nalaus nga gagarkong Nudunteng kastuya siyempu Artugaw kamto dito'y takiyak ko Jay baybay ket matmatampo Sadyay aniyan araksak Sadyay awam dirigan Sadyay makabingingay Jay baybay ket sartayan at hari patuwen Tanu liwayang mabalik nga iti apagdarek ba ket madadaen ket no madadaen dirukbos na din tun sumubli ket iti santak na akhuri batengen ket ni nagmula lolokon na ka kastati kayarigan tay ilalaem amalasang di mo liwayan ket di mesardayan at hari patuan ken aywanan by the four-decade duo. Two-kid duo. Kita manjay katuday Tabulong at umay payapay Sabong natay sinagaysay Bunga na betem tay kumidakitday No kumalang tinyakan Kurusem ka uray na ganus ka Takanen ka uray na ataka Ket iti puso palumen na ka Uncle June, naimbag nga malamyo. Kasta magkiniamak, permiti paggaak ni mamak, jembagayo nga, kanayon nga, pagsasao ni Father Michael. Kung walang karakol, walang misa. Pudno launay, Uncle. Uray mala dito'y pagrangayan na kablaawa karod ni Mama Piring gayam ni Auntie Rosie ken Auntie Kita. Nanti Rosie? Nanti nga Rosie ka na dahi chay. Juan? Kadwa ta nga nagsundo di chay. Kapulay. Di ba ko na umay sona di rabi nga mo di mo nakita? Ay ka among malata na sa bali na panan na siguro ang concert. Nako.
Kan amin nga tagapagrangayan nga tungkag ti programa yo. God bless and more power. Kuna ni ading Ay, manang Ethel Ethel. Marie Pascua Incorporated. Ato atong kinablawan na aya. Incorporated. Naragsak alta yung amin dito 97.7 Sweet Radio Santiago City. Kuya Jun and Balong JM. Kablaawan nyo man in advance happy Valentine's Day no Martes, February 14. Di amin nga FGD stakeholders karubas kang runaan kada kayo kini Balong JM. Kastamat kanila kay kung Dani Santiago iti Proxeta Benefit sa Santiago City. Toy ating yo Sonia Castillo Santiago of Bologna, Italy. Italy. Kuya, happy Valentine's po sa inyo dalawa dyan. Ano guys, pero guys, ajay wallet nga nag-PC. Kuya, ano yan? Ako nga pala si Sting Soriaga, iti Baggaw, Cagayan. Soriaga. Soriaga, ano di kinantanta ka ng pamilya dyan? Awon Soriagan sa? Soriaga, wino, Sorita dagi jay, iti Baggaw Cagayan. Ano, Okay. wallet nga nag-PC. Madik pa'y, di pa nangagapo tayo walit. Daday walis ti amok. Walis. Yung mga nagpisi di walis. Nagtayap. Nagtaya. Aha, anapaya da kita. Okay. Hi DJ. Kabati nga po yung mga nagwagwapungan sa Feli Bakery na sila Abaga, Jay Bangayan at Jomar Kulang. Thanks DJ, pero guys nga po yung kantang Joke. Agdayang-dayang. Thanks DJ from Special Someone. Niring nga ba itong pora? Sampulan ta, di dayang-dayang kaya mo. Balin mo lang. Sampulan taman tayo. Bangal daw yung Manong June, paki-music man na dyan sa Father nga Tagalog. Paki-music. Nung ako'y bata, pak meow. Iwan ako ng ipapasa ko to sa Facebook. Visit ka. Visit ako ko sa likod. Apa mga rugita man. Ipapasa ko to sa Facebook. Visit gang! Nagmay alaki di mga miti panangalan kita kapsa di jaya na yapaw. Di binunta-bunta. Mama si Butak dito ko sa likod. Butang! Wala na! Shoot ako sa ngipin. Nakala ko dito. Ano? Nakala ko dito paepal. Pagbagay mo, magkano siya. Pagbagay mo. Apo, agbubusog man ti buksik ko. Sabaya man ti. Aramitin na ito no agawid ta. Apo, Diyos ko. Palagi po ka na ito. Shoot my father nga Tagalog. Di ba? So, ajay. Ko'y bata. Pag Iso aja yan. Tika na ha? Wan. May ngiwan ako ng aking ama. Apo, mali ang tangan-kantaan ito pag binitog ta dito. Aray. Apo, Pwede ti biyag. Iso nga apo, no, dati medyo nadagsa nga parikotyohan. Kayo nga mang liw-liw nga itong mga kiti programa mi. Agi-isam dahil at tangga na malpas si programa. Okay, it's 1:43 in the afternoon and you're still with the Four Decade Duo right here on Sweet Radio 97.7 Santiago City. And, napayasiga mamuti kasi English. Ano man? Brother. Ano ka na brother? This week, dito sa San Sebastian. Lalo na pamilita ko din kuya. Di ba? Ayan, to all families. Bata pa. Meow. Sus. Magandang araw po, Manang June and JM. Greetings from Fanny. And God bless. Fanny ng ano? Fanny of Dasmariñas, Cavite. May kaibigan akong Fanny. Or sa Kabanatuan. Yung pamangkin niya. Pamangkin ni Hi po. Dr. Ariston Iglesias. Doctor of Philosophy. Hi po. Smiley from 09 Plakchongan Sungka. Good PM Manong June and Jeff Request po 7 inches. Nalpas na tayo. Nalpasan po ito tayo. Okay, thank you po kada kita nagte-text. Tuloy-tuloy lang po ti pa nag-text. Tuloy-tuloy mo lang ti programa tayo.
supay nga rod Mga ko'y bata pa. adaman ti pangagmiapong nga barbaro nga sonata kata kayo kat dahito kat karaman na po yung third album mi kat arogyanan min apo nga kansyonan tapno into no rumwar kat kabisado yon ayan dahito apo nga sonata kat papugton mi kadagiti listeners itata hamikan iti title na ulitin mi awan Bahala kayo, apo iti naman title po. na daytoy nga sonata mi kat barbaro launay kinansyon mi lang apo iti rabi sa jay concert me may paay apo kadagiti lalaki anak ko na Bagay mo dyan, Mark, ang maging budak. budak Budak yon, si budak. budak ay Ano, si budak. Si budak. Wala na dyan ba manang ano, si budak. Ano dito, pal. ngarod apo asturan ang nagsigibuksik ko Abay, si kalango rin siya. Sige. formal ngarod apo ulitin mi nga ibaga kada kayo nga dito yung datlag nga sonata kat awampay iti title na ngam adan apo ti inawon mi nga titulo na ay ada title lang nga mga ipapablaak pa barbaro kat nga rod iti rabi bilang nga kinansyon kat no da kayo iti concert mi rabi nagasa awan na ibagamit ti title na dito so nga inunaan with your name, age, address, and of course the title of the song. Here is your chance to win 200 peso load courtesy of our dear sponsors. Dahito yung arutan apo, datay dadatlag na sonata, amirisin nyo noon niya. Tipa ulan na. Barbaro lang nga po, barbaro na una. Hindi pa na-release. Duma ang motor, ti mabalin mo alugan. Adda darumog, adda tarangad. Adda basit, adda damulag, adda na buntog, adda na partak. Adda kenkan, amang pairiya. Andiyan ang motor da ita. Anuan di TMX no buntog ay kumtaram mo. No rouser pabaraan pa isamtu masakayan. Anan tay da kalabig bag matangan kan nga kay kayang kaslama sepak pay tasalang. Sumalta kan dito'y bagik, scooter lang ta nagbasit. Lalaing tiyag kapet, idanon katinggal langit. Mapnek kalakit ka at sakay, tanong maflat ay katbak. Payuray scooter nagsilengken nagtibay. Scooter ter uray kala, agtiger-tiger uray pating. Ay anyan anak tuker, tan agpati wer-wer. Scooter ter uray kala, agtiger-tiger uray pating. Ay anyan anak tuker, intan agpati wer-wer. TMX no kutaram ay kumugtarmat. Lorao ser pabaram pay samtu masakayan. Anan wentay da kalabig bag matangan kan nga kay kayang kaslama sepak pay tasalang. Sumalta kan dito'y bagik, scooter lang ta nagbasit. Lalaing tiyag kapet, idanon kat langit. Mapnek kalakit nga agsakay, tanong flat ay ket kumbak. Payuray scooter nagsilengken nagtibay. Scooter
ter uray kala ag tiger uray bating ay anyan anak teker intan agpati war isku ter uray kala ag tiger uray bating ay anyan anak teker intan agpati war isku ter uray kala ag tiger uray bating ay anyan anak teker intan agpati war isku ter uray kala ag tiger uray bating ay anyan anak teker intan agpati war Okay, kat data po kat baro lang nga po nga putar ko may paay katagitihaan unay nga napagasatan ti atidug nga amoy mutan kinontrami apo dati 7 inches is ko tar kunana dayay okay kat atati na nga bakon talaga ang mga tatay nang ganda dati ako ano dati nga sonata kat in text na nga dagosan apo 16 years old of Purok 7 Sagat Cordon hanga nagbuya dito ita naibagata man yung title na Genti Sonata kat from Cordon Isabela. The title of the song is Scooter. Abangan nyo apo dito the third album me iso nga kinansyon me nga nasa pantap no may familiar kayon kanado pa apo iti barbaro nga sunata ti FDD nga mairaman to apo di jay album me kat medyo mayan nato punay iti biag ni Ilocano kat tinangabag aro ba si kaman mangyanaw sinagan na 16 years old taga Purok 7 Sagat Cordon Isabela ti answer na Scooter. Congratulations 2 Jericho Jacinto. Ano na ito? Pepal. Uray ba si kanya nga nagtubker ko na Scooter. Nag-answer mo ni ko Albert. Yan ako na. Scooter. Scooter ter ano kitindog mo. Apo dito official text line lang Kuya mo na pa rin dito po nagatusin mong bat actually agpatiwar-war ko na naman ni Sharon May Antonio Scooter ko na Aileen Passion Diyos ko na di kamutan basang from Blessy La Victoria Scooter ko na wala ang manang Dex gumatang ka kanan Scooter di aso sa balitan ng text kanyang bilbilinin na ka so once again na po mabali nga kantahan ito Mixel Ardetan kantata nga magna iti copyright nga kasalukuyan na po nga i-process ko niti pa nakai plaka na dahil nga third album me Scooter mangipangagtapay ti may isa sampay laeng nga po inuti mga introduce dahil iti sonata nga barbaro nga po tarmik at agsubli po iti 40 kaduaw kalpasan ti sumag mamano nga palagi 97.